Hudhud ni Aligoyon, isang ipiko ng Ifugao. Sa bulubundukin ng hagdan-hagdang palayan, naninirahan si Aligoyon, isang mandirigma sa nayon ng Hananga sa Ifugao. Siya ay mabilis at magaling sa paghawak ng sibat. Anak siya ni Antalan, isa ring mandirigma. Maagang natuto ng pakikipaglaban si Aligoyon sa tulong ng kanyang ama. Ang unang larangan ng digma ni Aligoyon ay ang matitigas na lupa sa tabi ng kanilang tahanan. Ang unang sandata niya ay ang trompo at ang mga unang kalaban niya sa larong ito ay ang mga bata rin sa kanilang pook. Kapag pinawala ni Aligoyon ang kanyang trompo, mabilis na iikot ito sa lupa at kapag inilalaban naman niya ito sa ibang trompo, tiyak na babagsak na biyak ang laruan ng kanyang kalaban. Tinuruan din siya ng kanyang ama ng iba't ibang karunungan katulad ng pag-awit ng kanta ng katapangan ng isang mandirigma, manalangin sa batal, at matutuhan ang mga makapangyarihang salita na inusal ng mga pari noong unang panahon. Ikinintal ni Antalan sa isip at damdamin ng anak ang katapangan at kagitingan ng loob. Talagang inihanda ng ama si Aligoyon upang maipaghiganti siya ng anak sa matagal na niyang kaaway, si Pangaiwan na taga-daligdigan. Sa panahong handa na si Aligoyon, nagsama siya ng iba pang mandirigma ng kanilang nayon at hinanap nila ang kalaban ng ama. Subalit, hindi si Pangaiwan ang natagpuan nila kundi si Dinuyagan, ang anak na lalaki nito. Mahusay din siyang mandirigma at tulad ni Aligoyon, inihanda rin siya ng kanyang ama sa pakikipaglaban upang maipaghiganti siya ng anak sa kalaban niyang si Antalan. Kaya, anak sa anak ang nagtagpo. Kapwa sila matatapang, kapwa magagaling sa pakikipaglaban, lalo na sa paghawak ng sibat. Itataas ni Aligoyon ang kanyang sibat. Nangiintab ito lalo na kung tinatamaan ng sikat ng araw. Paiikutin ang sibat sa itaas subalit mabilis rin ang kamay ng binatang kalaban. Aabangan ng matipunong kanang braso ang sibat na balak itimo sa kanyang dibdib. Tila kidlat na paruot parito ang sibat. Maririnig na lamang ang haginit nito na nagmistulang awit sa hangin. Nanunood ang mga dalagang taga-nayon at sinusundan ng mga mata ang humahanging sibat. "Saksakin mo siya, Dinuyagan!" Sasawayin sila ng binata. "Kasing galing ko siya sa labanang ito." Araw-araw ay nagpatuloy ang kanilang labanan hanggang sa ito'y inabot ng linggo, ng buwan, kung saan-saan sila nakarating. Nagpalipat-lipat ng puok, palundag-lundag, patalon-talon sa mga taniman. Namumunga na ang mga palay na nagsisimula pa lamang sumibol nang simulan nila ang labanan. Inabot ito ng taon hanggang sa sila'y lubusang huminto upang pakuluan ang sibat. Walang nasugatan sa kanila, walang natalo. Naglapit ang dalawang mandirigma, nagyakap at nagkamayan, tanda ng pagkakaibigan at pagkakapatiran. Dakila si Aligoyon, dakila si Dinuyagan. Ipinangako nilang sa oras ding iyon na lilimutin na ang alitan ng kanilang mga ama. Nagdiwang ang lahat. Lalong nagkalapit ang damdamin ng dalawang mandirigma nang mapangasawa ni Aligoyon si Bugan, ang kapatid ni Dinuyagan, at nang maging kabiyak ng dibdib naman ni Dinuyagan ang kapatid ni Aligoyon na si Aginaya. Nanirahan sila sa kani-kanilang nayon. Doon sila namuhay ng maligaya. Doon lumaki ang kani-kanilang mga supling. Kung may pista o anumang pagdiriwang sa kanilang nayon, buong kasiyahang pinanunood ng mga taga-nayon ang dalawa, lalo na kung sila'y sumasayaw. Kung mahusay sila sa pakikidigma, ay mahusay din sila sa pagsasayaw, lumulundag at pumapainlang na parang maririkit na agila.
Sa kani-kanilang nayon, tinuruan ni na Aligoyon at Dinuyagan ang mga tao tungkol sa marangal na pamumuhay, karangalan, at katapatan ng mga mandirigma, at pagmamahal at pagmamalasakit sa inang bayan. Kahit na sila'y pumanaw, binuhay ng mga ipugaw ang kanilang kadakilaan, inaawit ang kanilang katapangan. Hindi mawawala sa puso at kasaysayan ng mga ipugaw ang kagitingan ng dalawang mandirigma. Nagpasalin-salin sa mga lahi ng ipugaw at ng mga Pilipino ang dakilang pamana ng dalawang dakilang mandirigma na sina Aligoyon at Dinuyagan.